it's Heidi here and welcome back to my channel. Ano, sumahod na ba kayo? Well, speaking of sahod, pag-uusapan natin ngayon is yung mga pasahod dito sa Dubai. Alright guys, bago ko simulan yung topic ko, bago tayo magsimula doon sa pag-uusapan natin ngayon, a piece of advice lang, bago kayo pumirma ng offer letter ninyo or kontrata ninyo sa magiging future employer ninyo, is dapat alamin nyo muna kung magkano or computin nyo muna kung magkano yung magiging ano nyo, overhead ni expenses ninyo dito sa Dubai. Like for example, yung transportation, yung food allowance ninyo, yung tanindin yung remittance na ipapadala nyo doon sa Pilipinas, doon sa family ninyo. Dapat meron din kang maiipon, okay? So, wag na wag nyo kakalimutan nyo. Please, kunyari, sabihin na natin 30% na sahod mo or 20%, yun na yun ang pinakaano. Guys, compute nyo yun, okay? Maging smart tayo dito mga Filipino. Okay, hindi lang tayo kailangan trabaho ng trabaho, kailangan meron tayo. I-make sure natin na talaga meron tayong maiipon, okay? Para malaman nyo kung magkano magiging overhead ninyo, meron akong video last week, okay? Yung cost of living sa Dubai. Doon kayo magkakaroon ng idea kung meron ba talaga kayong matatabing pera or ipon gagaling doon sa sahod ninyo, okay? Nandito yung link sa taas, panoorin, pagkatapos yung panoorin tong video na to, okay? Para at least hindi kayo magsisisi guys na ang late pala na sahod ko, no? Dapat pala hindi ko muna siya tinanggap, okay? So, yun, maraming mga nangyayaring ganun guys. Second, meron din na akong choice kasi malapit na mag-expire yung visa ko. So, tinatanggap na lang nila yung trabaho na yun kasi kahit na maliit yung sahod kasi nga ayaw na nila mag-exceed. Wala na doon silang pera. So, guys, ito lang, okay? Bago kayo pumunta, kahit saan bansa, okay? Dapat meron talaga kayong fund. Dapat pinaghahandaan niyo yung expenses na yun. Mag-end up na lang kayo na pipirma na lang kayo ng kontrata kahit na alam niyo na maliit yung sahod na yun. Kasi may mga pinag-aralan tayo, guys, okay? Nag-aral tayo ng parents natin, di ba? So, ang mahal ng tuition fee, tapos ganun lang naman pala yung sasahurin nyo dito. So, kailangan talaga mas mataas yung sahod nyo dito sa Dubai, okay? So, yung currency na ibibigay ko dito is dirham na siya, okay? So, nandito yung currency rate ng dirhams into pesos, okay? And simula na tayo dito sa ating salary guide, okay? So, i-ready na natin yung ating ballpen na papel. So, sasabihin ko sa inyo yung salary range, pero siguro ko yung average na lang ang ilalagay ko dito. Medyo mahaba-haba. Medyo mahaba-haba ito, guys. Pasensya na kayo, okay? Unahin natin, guys, yung mga in-demand na mga trabaho dito sa Dubai. Wala muna tayo sa accounting and finance firm or industry. Chief Accountant Finance Manager, okay? So, yung salary range niya is from 18,000 to 25,000, okay? And then, yung average niya is 20,000, okay? Pero, guys, kung halimbawa, bago pa lang kayo dito sa Dubai, minsan, hindi talaga ganun ang nangyayari. I mean, kasi ang madalas sa mga company dito, hanap talaga sila ng yung meron ng UAE experience. So, minsan, yun sa average na yun na 20,000, mas mababa pa talaga doon yung nagiging sahod. Like, kunyari, sabihin na natin mga 18,000, yung mga ganyan, or 15,000. Depende kasi yun sa company na hire sa inyo, okay? So, ito, kumaga parang guide ko lang, estimate lang naman nito. Pero at least, meron kayong idea kung magkano o tama ba talaga yung offer sa inyo. Sunod is yung senior accountant. So, from 7,000 to 14,000. And yung average niya is 10,000. Account assistant at saka yung clerk is from 3,500 to 6,000. And then, yung average niya is 4,000. Alright? Na tayo sa construction, property, facilities, management, and engineering. Okay? So, guys, alam nyo, mataas ang mga sahod dito ng mga engineers. So, kung engineer graduate kayo, board passer pa kayo, try kayo dito sa Dubai, ang laki ng mga sahod nyo dito. Sa mga senior architect, so, nasa 19,000 to 29,000. And then, yung average nila is 23,000. And then, site architect is from 11,000 to 17,000. And then, ang average nila is 12,000. Tapos, civil at saka instructional engineer, 11,000 to 17,000. And then, average is 12,000. Sa design manager is from 16,000 to 22,000. And then, 17,000 para sa average. And then, project manager is 14,000 to 19,000. And then, yung average nila is 15,000. Project coordinator naman, guys, is 6,000 to 10,000. And then, yung average nila is 7,500. And then, para dun sa facility supervisor,
starting from 6,000 to 10,000, and then ang average is 7,000. And then last, doon sa facilities administrator is from 4,000 to 6,000, and then ang average niya is 6,000. Okay? So, para naman doon sa media art, like yung mga graphic designer or graphic artist, mga ganyan. So, ang starting dito is from 3,000 to 7,000, and then yung average niya is nasa 4,000. So, naman sa senior graphic designer is from 8,000 to 15,000, and then yung average niya is 7,000. Pero minsan guys, mas mataas pa talaga yung sahod nila dito. Magugulat ka na lang, ah, laki ng sahod ng mga graphic designer dito. Pero depending nga yun sa company guys. Like for example, kung halimbawa nasa advertising agency kayo, laki talaga yung mga pasahod nila dito. Pero meron din talaga ng mga companies na mas mababa pa yung mga ino-offer nila dito. Like kunyari yung mga small time, kunyari mga trading, mga ganyan, nasa 2,000 to 5 lang yung mga offer talaga nila. So, i-avoid nyo yun. Hindi, ano, parang dini-discourage ko na pag halimbawa ino-offeran kayo ng gano'n, huwag nyo tatanggapin, okay? Kasi masyadong mababa yun, okay? And then, para naman dun sa mga human resources, administration, and then sa office support, ito, marami yung mga Pilipino. Ito yung mostly na mga nagiging trabaho nila dito. Lalo na mga babae, mabilis sila makakuha talaga ng trabaho sa ganitong industry, yung sa mga offices, yan. Okay, so simulan natin guys para sa recruitment officer. Ang starting nila is 10,000 to 15,000, and then yung average nila is nasa 10,000. And then para sa HR administrator, nasa 7,000 to 12,000, and then yung average nila is 9,000. And then para dun sa HR assistant, from 5,000 to 7,000, and then yung kanilang average is 6,000. Then para naman doon sa admin manager, from 10,000 to 15,000, and then ang average nila is 12,000. Tapos yung sa admin officer is from 6,000 to 9,000, and then ang kanilang average is 7,000. Okay? Tapos admin assistant is from 3,500 to 8,000, and then ang average nila is nasa 5,500. Para naman sa secretary, 5,000 to 8,000, and then ang average naman nila is 5,500. Para dun sa personal assistant, from 7,000 to 15,000, and then ang average nila is 8,000. Receptionist naman, from 3,000 to 5,000, and then yung kanilang average is 4,000. Tapos sa messenger or driver, from 2,500 to 3,500. Ang average nila is 2,500. Tapos office assistant, 2,500 to 3,500, and then average is 2,500. So, retail and sales, ito yung mga kabayan natin na nakikita natin sa mga malls, yan. So, sila yung mga sales lady, sila yung mga sales person na makikita nyo. Sales naman sa mga corporate company din. Check natin kung magkano yung mga sahod nila. Okay? So, sa sales manager, starting from 10,000 to 12,000, and then yung kanilang average is 9,000. And then, sales executive, from 4,000 to 6,000, and then average is 5,000. Yung mga sales assistant, like yung mga sales ladies, yung mga ganyan. From 3,500 to 5,000, and then 4,000. Pero depende ba yun guys, kung halimbawa, minsan meron pa silang mga commission, so mas mataas pa yung mga nakukuha nila dyan. And then sa mga merchandiser, yan, from 3,500 to 5,000. And then, ang average nila is 3,500. And then, promoter, ito yung mga nakikita nyo, yung mga napopromote, yung mga free taste, yung mga ganyan. Pero usually, yung mga ganitong mga promoters, mga under husband's visa sila. Okay? Kikita nyo sila sa mga malls, like sa mga grocery, sa mga Carrefour, sa mga hypermarket. Salary nila is from 2,500 to 5,000, and then average nila is 4,000. Ngayon, punta naman tayo sa hospitality, like 4-star hotel, 5-star hotels, yung mga ganyan. Ang hotel manager is from 6,000 to 10,000, and then yung average nila is 6,500. And then yung F&B manager is from 8,000 to 14,000, and then average nila is 9,000. And then yung restaurant manager is from 8,000 to 12,000, and then yung average nila is 8,000. And then yung event planner naman, from 7,000 to 12,000, ang average nila is 7,500. Para naman doon sa front desk or customer service, from 3,500 to 6,000, and then average nila is 4,500. Dress and then waiter, from 1,800 to 2,500, and then average nila is nasa 2,000. Yung mga room service is 1,500 to 3,000, and then average nila is 2,000. Punta naman tayo sa medical industry.
Like sa registered nurse, ang sahod nila is ang starting salary nila is nasa 5,000 to 12,000 and then ang average nila is 7,000. Pero guys, minsan mas mataas pa sa 12,000. Para makakuha ka ng ganitong kalaking sahod, kailangan dapat meron kayong DHA license din. Mga nursing assistant mga nasa 3,500 to 4,500. Okay. And then para sa school nurse is from 3,000 to 5,000 and then ang average nila is 4,000. Sa medical laboratories and technician, starting from 3,000 to 6,500 and then ang average nila is nasa 4,000. And medical encoder from 3,000 to 6,000 and then yung average nila is nasa 3,500. Dito naman tayo sa education, like yung mga teachers. So, for the academic teacher, depende rin guys sa mga schools ito. Kung halimbawa ang school na pinagtatrabuhan is British or American school, ang sahod nila is mga nasa 7,000 to 12,000. And then, sa mga Filipino school, medyo mas mababa yung sahod kasi ng mga Filipino school dito. Kasi mas mababa yung tuition fee nila compared dun sa mga British and then American school yon. Ang Filipino school teachers, ang sahod nila starting from 2,500 to 5,000 and then ang average nila is 3,000. Tapos, ang special education teacher is from 8,000 to 12,000 and then ang average nila is 10,000. And then, yung learning support assistant is from 3,500 to 8,000 and then ang average nila is nasa 4,500. Pero guys, ang maganda nito, pag halimbawa mga teacher ka dito, is aside sa nga natuturo ko sa school is meron ka pang privilege ka pa na magkaroon ng mga tutorials dito. And then yung mga tutorials sila dito, yung grade sa mga Filipino, hindi ko alam sa mga ibang nationality, pero mostly kasi mga Filipino dito ang charge nila per hour is nasa 100 or 150 per hour. Kumbaba maka 2 hours ka, meron ka na agad 200. Yun ang mga kagandahan. And then 2 days off ka, tapos pagka summer break or school break yung school, vacation ka din. Tapos salary paid ka pa. Yun. Tapos teaching assistant is nasa 1,000 to 3,000. And then ang average nila is nasa 2,500. Last but not the least is yung housekeeping. Okay, so marami din ako mga Filipino na nakita na nasa housekeeping din sila. Ito yung mga nasa cleaners, yung mga ganyan. Tapos, ang sahod nila is 1,200 to 1,800. And then, yung pinaka average nila is nasa 1,500. Pero guys, ang kagandahan, no, yung iba dito, libre na rin sila ng mga accommodation. And then, meron na rin silang transportation service. Okay guys, tapos na tayo sa ating salary guide. Yun ang mga pasahod dito sa UAE. And then, nakatulong ito sa inyo para doon sa mga gusto pumunta dito sa Dubai. And then, kung sakali naman na hindi nasali doon sa mga na-mention ko, yung mga industry ninyo, isulat nyo na lang doon sa comment box. Tatry ko kayong sagutin. Magre-reply na lang ako sa inyo. And then, please put thumbs up and then, pakiclick nyo yung subscribe button dyan. And then, meron din dyan maliit na bell button. Pakiclick na rin yan para at least ma-update kayo pag halimbawa meron ako mga latest uploads for the next couple of weeks. And yes, I'll see you in my next one. Bye!